natin mga idol. Mapait kasi mga idol kasi yung anong tawag yun sa updo. Updo ng bangus ba? Updo ng bangus ay napisa. Kaya napait yung sabaw. Mga idol, kaya na po tayo mga idol. Kasi naluto na yung natin mga idol. Na bangus. What's up mga idol? Magandang gabi po sa inyong lahat mga idol. So ngayon mga idol ay kakaway pa lang natin sa galing sa work. Gabi na tayo nakaway mga idol. Kaya may dala po tayong bangus mga idol, isda para ulamin natin. Tapos nag-ano pala ako nito ng malunggay mga idol. Malunggay. Ito pala yung mga idol na isda. Yan, ito yung asawa ko mga idol, ng isda naglinis. Yan. Yan. Tapos ito yung mga idol, nag-ano na tayo ng tubig, napakulo. Yan. Tapusin mo natin yung pag-ano ng malunggay mga idol para ihalo na to sa sabaw natin ng bangus. Yan. May mga idol ay kakain na po tayo. Yan, shoutout pala dyan kay unang-una kay Kaori Vlog, shoutout sa inyo idol at saka sa mga lahat ng sa Farm Boy, shoutout sa inyo lahat dyan, shoutout sa inyo Dodong, shoutout Dong, saka sa lahat ng dating kasama ko sa farm, shoutout kay Sir Edwin, shoutout sa iyo sir. Kumusta ka na, sir? Hi, Lucas. Edwin. Kaya, ito pala yung asawa ko mga idol ay natapos na yung paglilinis. Tapos, kaya ilagay natin yung mga idol, malunggay. Yan o. Sige Yan. Iano natin yung malunggay mga idol. Yan. Para makakain na tayo mga idol. Rawasa. Ano yung hugaw na? Ipuraw-puraw na. Takpan natin para pag kumulo na mga idol ay lagyan natin ng asin. Yan ang asin mga idol. Yan, at saka asin. Yan. Tapos bitsin. Ano bitsin lang? Kuha mo tayo ng bitsin dito sa natin. Kaya kabinet. Ano bitsin. Ano sa tayo may yung stock ng bitsin dito. Kunti lang kasi yung bitsin mga idol natira kaya nagbuka tayo ng bago. Ilagay mo natin yung dito mga idol, yung cellphone. I-set natin para kita pa manood lang kayo mga idol kasi mag-ano pa ako ng ito magtimpla ng sabaw.
Tikman na natin mga idol, tikman na natin para makakain na tayo. Kain natin yung kamera. Pait man. Pusa aguan. Pusa. Palitik kayo. Ha? Sakit tayo? Nag-ayo. Mga idol, tikman natin mga idol. Mapait kasi mga idol kasi yung anong tawag yun sa ano? Apdo. Apdo ng bangus ba? Apdo ng bangus ay napisa. Kaya napait yung sabaw. Pero hindi naman siya sobrang pait talaga. Yan, kain na po tayo mga idol. Hanap mo na yung camera mga idol para. Mga idol, kain na po tayo mga idol. Kasi naluto na yung ano natin mga idol. Na bangus. Kaya konti lang muna ang kain natin mga idol kasi nakain na tayo yun sa trabaho natin. Pasensya na po mga idol kasi yung asawa ko mga idol ay mahihain pa kasi yan. Kaya ayaw niyang i-vlog mga idol. Sabi ko naman ay ngayon lang. Diba? Ay nakita mga idol, nakadamit na ako mga idol kasi gabi na kasi mga idol. Medyo mapait kasi yung sabaw mga idol kasi napisa yung apdo. Padulaan pa rin niya. Ang tuloy na eh. Sa mga hindi na baka nakakain dyan ng hapunan, kain na po tayo mga idol. Medyo lang ulo. Ulo lang bangos. Shoutout ni Dodong. Na. Shoutout. Dol, sabihin mo Dodong, shoutout ako. Na. Masakit ng may trabaho. Mayon. Lagyan natin sa bamayon para ang kanto. Iring ha.
Kanin. Ano eh? Hindi kayo. Kuhan kasi mga idol. Ang asawa ko mga idol ay nagugutom kasi mga idol. Kaya pakainin ko ng marami. Ang galit eh, di nakakayaw. Ang sikat. Ano pre? Kita na Edi. Shoutout kay Edi. Saka si Palay. Na paway na dito sa bowl. Mga idol. Tapos na po tayo kumain mga idol. Yan, yung asawa ko mga idol ay di pa natapos kumain. Kaya una muna ako tapos mga idol kasi busog kasi ako mga idol. Yun. Magandang gabi ulit sa inyo lahat mga idol. Yan. Relax mo tayo mga idol. Yan, bago tayo magtapos yung vlog natin mga idol ay inuulit ko mga idol, shoutout sa lahat ng subscriber natin at saka mga silent viewers, sa lahat ng sumusuporta sa channel natin mga idol, kahit minsan na po tayo makapag-vlog at makapag-upload sa ating channel. At shoutout yan kay Kaori Vlogs, idol. Maraming salamat po sa lagi mong suporta sa akin mga idol. Kahit minsan na po ako nakapag-vlog mga idol. At mag-ingat ka dyan mga idol, lagi sa yung work mga idol. Kahit wala ako dyan mga idol, alam ko naman mga idol na naintindihan mo idol yung decision ko mga idol na ayun, na hindi mo na ako makabalik sa farm mga idol. Kaya alam ko naman idol na naintindihan mo. At shoutout dyan kay Ricky Tansago Vlog, sa lahat ng mga subscriber natin, sa mga solid. Yun. Thank you po sa inyong lahat mga idol. At maraming salamat po ulit. Bye bye mga idol.